Ito yung ano, ito yung Malinta exit toll gate. Yan yung pure gold. Yan yung pure gold. Ito yung mga stock over dito sa expressway. Yung gasoline station. Tapos kung nagugutom ka, uwi ka ng probinsya, lalo na yung mga galing sa abroad na magbakasyon sila o mag-for good sila, yung mga umuwi sa north na nakakaalam dito sa stopover na to, dito sila nag-i-stop over, dito sila kumakain. Ayan. Yan, kumpleto naman dito. Kaya maganda rin yung improvement ng ano, Pilipinas. Ito yung stopover going to north. Yan mga yan na ano, ganda, sarap dito. Kung gusto nyong kumain kahit nasa lalo na sa amin, siyempre malapit na lang kasi Valenzuela, tapos dito yan, maganda rito. It's time to feel hanap ako ng ano, ayaw ng aking bunso yung ano, yung dito sa Coffee Bean and Tea, gusto Jollibee. Naku, ang mga bata no, gusto nila puro Jollibee. Sarap umuwi ng probinsya. Sarap mag-drive din kasi pag long distance. Lalo na pag ganito, walang traffic. Mabilis lang ang pagdadrive. Ang mahirap sa pagdadrive yung traffic, mga ganon. Pero pag yan long distance, saglit lang yun, makauwi ka na ng probinsya sa Isabela. Tulad dito, magaganda na rin mga establishmento nila rito. Dati kasi ito, dumadaan ako rito before, nung ano, wala pa mga ito. Ngayon, ganda na. Kaya magaling din ang mga Pilipino gumawa ng ano, ng business. Kaya alam mo, sa totoo lang, kayong mga overseas contract worker, alam nyo, kung magaling kayo mag-manage
sa inyong pinagpaguran dyan, mag-invest kayo lupa. Dahil ang lupa, hindi yan bumababa ang value, tumataas ang value ng lupa. Diyan yumaman yung mga tao na nung araw, kasi magkano lang ang lupa nung araw. Meron nga akong kilala dyan, 100 pesos lang, parang ganun ang pagkakabili niya. Yung sinauna ha, pero yung before, yung medyo nung siguro tao na ako, binibili 5,000 ganun. Pero ngayon yung 5,000 ibenta mo yon, wow, milyon. Kaya kung ako sa inyo, brotherly and sisterly advice, huwag nyong sayangin ang inyong pinagpaguran. Ilagay nyo sa maganda, mag-invest kayo ng lupa. The best, sa totoo lang. Kasi dito sa Pilipinas ay wala na kasi siyempre tayo, maliliit lang tayo na negosyante, hindi katulad natin yung mga dambuhalang negosyante. So we can survive, no? Especially kung marunong ka mag ano dun sa project study sa business na gusto mong i-establish dito sa Pilipinas. Wow, you make a good life. Ganun talaga bagay, tayong mga Pilipino kasi kanya-kanya tayo ng expertise. I'm not a business person, pero natutunan ko kung paano ang mag-business. Yan, yung stopover din dito. Yung mga galing North Province papuntang Manila, pag nagugutom sila, pwede rin sila mag-stop over dito. Yan, marami rin kainan dito. Yes, nandito na tayo sa McDo. Subukan nga natin kumain sa McDo.
Thank you very much. Maraming salamat po sa inyong panunod. Thank you po. God bless you all.